Wala ng buhay nang matagpuan sa isang creek sa Barangay Dilan Paurido, Urdaneta City, Pangasinan, ang 36 anyos na lalaki na kinilalang si Juanito Vitales umaga noong Biyernes. Sa investigasyon ng pulisya, binabagtas ng biktima ang daan sakay ng kanyang motorsiklo nang atakihin umano ito ng hypertension kaya nawalan ito ng kontrol sa manibela na naging sanhi ng kanyang pagkakatilapon sa naturang sapa. Kita sa video na nagtulong-tulong ang mga residente at otoridad na maiahon ang katawan ng biktima maging ang motorsiklo nito. Nalaman po namin na habang nakasakay po ng motor itong si Mr. Juanito, parang na-lose control po niya yung manubela at dumiretso po siya doon sa may creek na may tulay. Kaya po doon po siya tumilapon na hanggang malunod po. Agad-agad naman pong nagresponde ang ating mga kapulisan at mga emergency crew. Tinangka din po nilang maiahon si Mr. Juanito ng ligtas. Ngunit sa kasamaang palad po, naitakbo po siya sa hospital pero nadeklara na po siya na dead on arrival. Nasabi din ng pamilya na may history na po ito ng hypertension. Tinignan po natin kung mayroon pa bang mga ibang mga kadahilanan para siya po malose control. Wala naman po tayong nakita. Labis ang pagdadalamhati ng mga kaanak ng biktima. Ayon sa ina ng biktima, maaga umanong pumasok ang kanyang anak sa trabaho bilang kargador sa Bagsakan Market, kaya't nagulat umano sila matapos ipaalam na ang kanyang anak na pala ang natagpo ang bangkay sa nasabing sapa. Kinumpirma naman ng mga kaanak na may iniindang sakit ang 36 anyos na biktima. Kung din baga kanya, ante, patay na yung anak mo. Yung anak mo dun sa tanggal. Hindi ako maniwala. Tinignan sila, sir. Siya pala. Di, na minsan, na-atake na yan. Diabetes. Ipa-check up, mali naman kayo tagpa-check up, sir. Kaya di minima mo na yung ate ko. Na. Mabait naman siya, no? Hindi niya ako inaaway. Pag pinapagalitan ko siya, hindi na siya kumikibo, umalis na lang. Ayon pa sa Urdaneta PNP, wala silang nakikitang foul play sa insidente. Patuloy ang kanilang mahigpit na paalala na magdoble ingat at siguraduhing nasa maayos na kondisyon ang katawan kapag lalabas lalo pat nararanasan pa rin ngayon ang mainit na panahon. Sa klase ng panahon natin ngayon, marami po tayong insidente ng mga heat stroke. Kaya para po maiwasan yan, wag pong kalimutan magbaon ng ating mga inuming tubig. Lester Narag, Balitang, Solid North.